Tayong ilong ko na hulmang-hulma ng sirkulo. Diyos ko, Ginoo. As kung pagkataas man So with Dragon and Sarah, maginawas ako. Ay mo rin yung... Day, Google na yung ilong. Lingin yung perfect circle, ha? So, hi mga Max! Welcome back again to our YouTube channel! So, for today's video is, oh my God, ang saya ko today. Kasi, oh my God, I never expect this na mga Cantaro! Oh my God, it's so very amazing. So, yun na nga, te. Dito na tayo, te. Dito na tayo sa Cantaro, everybody. So, ang sinasabi lang, 500 steps po daw dito. So, try natin ng 500 steps. Oh my God, Jai, ang haba ng hagdanan, te. Tapos, Diyos me, yung kabuntod man din So, ang kauban is si Regan. So, siyang nag-drive karon. So, it's very amazing, tayo. So, actually, nakangarin ako sa una. Yes, nakapunta na ako dito. But, ano te, 3 beses ako nakapunta dito. Then, ngayon lang ako nakabalik. Kasi nga, may pandemya, day. So, kaya ngayon lang ako nakabalik. Then, I'm so very happy. Kasi nga, Cantaro pa din siya. Akala ko na, iba na. So, ayan, te, oh my God! I can't explain this moment. I'm so very happy. So, ayun na, te. So, samahan niyo ako, Day. Ayan na, samahan niyo ako, Day. Tara na! So, ipapakita ko sa inyo ang beauty of Cantaro. Sasabay tayong mag-step chika sa mga hagdanan nila na 500. And hagdanan, Day. So, ginoo ko. So, ano na sirigan sa ibabaw, Day. So, ayan yung beauty. Bonggang-bongga talaga, Day. So, yung road trip namin kanina is bumongga din yung view, Day. So, ito na! Makikita na natin. Let's go! So, ayan, te. Ayan siya. Layo naman kayo siya. Uy, nuok ko. Ang tirik ng hagdanan dyan. Diyos me, Marimar. So, mamaya ko na i-front. Pag nandun na kami sa medyo may pagkatunga-tunga na sa hagdanan. Para makita ninyong hagdanan man ba. So, ayan. So, actually, may tao kanina. Nagyaw-yaw ko rin. Meron ko buang. Ganyan talaga pag vlogger. Maganda tayo, ha? Ganyan talaga. So, ayun. So, actually, maraming puno, day. Diyos ko, Ginoo. Sakit na ng paa ko, day. Ito na. Ayan. Tayong ilong ko na hulmang-hulma ng sirkulo. Diyos ko, Ginoo. As kung pagkataas man So with Dragon and Sarah, maginawas ako. Ay mo rin yung... Day, Google na yung ilong. Lingin na yung perfect circle. So nagyang ako din kang kahoy pero okay na masabutin na ako. Okay. Mura ko, para akong mawala ng hininga, day. Sobrang haba. Hindi pa yan, te. Kasi pag akyat mo dyan, papunta doon sa taas, may ganyan pa kahaba, day. Yes, of course. Yun na. So, eto na yung huli, te. Ayoko na babalik, day. So, nakabalik na ako dito. 3 beses na. Last year pa naman yun, uy. Kasi nag-pandemic na ngayong 2020. 2020, ganun, di ba? So, 2021 na ngayon. So, ayan, day. Oo. Kanikulan ako. Ha? Kanikulan ako, bike lang rin. Bitaw. Ya, bigla ka yung motor. Pwede ra. Ang baka rin lang, bukad sa motay. So, Nato pa na jud. nga! Ni gamot pa ni mo diha, na pa dyan masagkaon pa dyan kayo. Gamot mo sigba, to pa dyan mas pinakasagkaon. Pero gamot na dyan sa pinakatamo ay, wow! The beauty of Cantaro. So, te, abot na sa yung hininga ko, day. Ayoko na. Sobrang haba kasi, day, ayan, ayan, nakaakyat na kami, day. Diyos ko, Ginoo man, So, mga gustong pumunta dito, day, welcome lahat. Walang entrance to, te. Free na free. Kailangan magdala kayo ng tubig na marami, day, kay mabusan talaga kayo ng pawis. Kay sobrang haba ba? So, ayan, nasira-sira ng ibang mga hagdanan, day. Ang ganda ng ilong ko, maganda, no? Diba? Para kong bungi, Ha? Google, ha? So, yun na nga, day. Wala kaming dalang tubig. Ayoko na, day. Basa na kayo akong singot, day. Basa na yung singot. Singot o gabubo. So, yun na nga, te. Yun, mahaba pa, day. Mahaba pa ang akyatin natin. So, gulaban lang. Para sa adventure, day. Yung ginusto, So, ayan. So, arat na.
So sa mga gustong pumunta dito, Gulaban day. Oo, punta na kayo day kasi minsan niya may mga pumunta dito yung mga may mga jowa. Uy, sana maligid sila pag uwi ba? Joke lang. Oh, maganda kasi dito kasi walang tao, ganun. Tapos maganda yung view, yung mahangin. Tara. Diba? So, uy! Diba? Nawala na day. So, arat na. Continue. So, ayan. Nagpahinga muna kami mga bayot kasi nga hindi na ako masyado makalakad, day. Ang haba man, ay, ng hagdanan na itach. Pero nung kasama ko si yung mga si Andy, yung mga barkada ko noon. Siyempre, mahirapan ka din, pero wala naman ang pagod mo kay mga buwang umuutok ng kawan, ha. So, karon kami lang na Regan. But next day, mali ka po may diri, day. Usa ka barangay na muna doon, ha? Oo. Yes, of course. Ha? Of course. Simti, gidagay ito na diri kami linlin. Sa una. So yan day. Oh, iba yung iba na nagsusulat sa mga kuanday. Diyos mo yung marimar. Sulat-sulat sila sa simento. Sulat-sulat sa simento na forever, MC, Love MG, yung mga ganon. Diyos ko, tapos maghiwalay din naman, eh. No, ko kaya mo. Na first month, sorry. Antare. Sarang naman, sorry kayo. So, eto na, te. Narating na natin yung tower. Ito kasi yung tower kung saan nandito lahat ng signal. So, dito kinukuha lahat ng signal dahil sa buong Villava or Chica Bells. So, ito, te, yung tower, te, sobrang ganda doon. Lapit naman ang kumuka ko, eh. Karong-klaro talaga yung butas ang ino ko. Ang bahod eh. So ginawa ko. Kasi maganoon ko rin yung cellphone, tapos bumalik sa akin yung bahod, yung bunyo pa. So kailangan ate sa akin yung nakaamoy, no? Sa akin naman galing eh. So, yun na ate. Papakita ko sa inyo eh. Taran! So ayan siya. So dito na kami sa tower. As you can see, meron siyang mga medyo bahay-bahay dyan. Yung tower yan. So ito sa ibabang tower. 1, 2, 3 and surprise! Ayan yung tower, day. Nakita nyo? Huwag magbulag-bulagan, te. So ayan yung tower. So ang laki ng tower. So zoom ko, day. Oh, pak. Parang drum, uy. So, let's go. So, ayan mga sis. Ayun. Silaw man, uy. Ayan. Basta may mga bahay dyan yung pinapakita ko kanina, day. So, it's nagugmak ko, day. So, na, hindi pa kami nakarating sa pinakamatuktukan, day. So, meron pang pinakamataas dun sa ibabaw. So, last na bayot. Mararating na natin yun. May mga ibong malayang lumipad. Ay, ayan o. Ayan. Mga banog ng koronday. Nagbalik ang banog. Tindan. So, ayan yung beauty of Chica. So, dyan kami dumaan kanina day. Barangay ata yan. Barangay Road Construction. So, ayan na sis. Nakarating na kami dito sa itaas. Day. Ay, marag mabuto akong dughan ba yun? Sa kataas o kahabog ka. Noo ko. So at least nakarating na kami, te. Ayan yung view. So pag front camera talaga hindi makita, day, masyado. So yung pinapakita ko sa inyo kanina, yun na yun. Basta sobrang ganda, te. Oh my god, I can't believe this. Oo, yeah. So basang-basa ako sa singot, day. Diyos ko, ikaw ba hindi ba basa ang singot na sang kalayo man, So update for this video mga bayot, dito na talaga kami sa itaas ng or sa tuktok ng Cantor. So ang ganda. Totoo. So ang ganda day. Ganda ng hangin. Oh my god, granted bayot. Kasi nga noon nakapunta na rin kami dito with my classmates when I was a college student. English day. When I was a college student. So dito kami nag-picnic din day. Kumain kami, nagsugba-sugba ganun. Oo, dito. Dito, pwede ram. Palit ng isda, ganun, oling. So, dito kami dahil kumain kami, budol fight kami. So, shout out sa mga best friends ko dyan with classmates, So, shout out to you all. So, sana naalala nyo pa ako, so, ginoo ko. So, kasama ko ngayon si Regan, sa may Zuzu. Mga sulat-sulat dito. Makakat-kat, basta makita yan na yan. Ayan, Zuzu. Zuzu all. Sa may AL. Zuzu all. Basta mo na to, dahil, So, refreshing. So, may pakatri sila, dahil. Alams na bayot. Pag may mga magjuwa, ang pupunta dito, ay na mga masilan yung bahagi ang ginagawa, dahil. So, ayan, Sorry that SPJ. Yung mga ganun. Kasi, siyempre, may pakatri, Kahit yung man, hindi yan mabalik. Kasi puthaw yan, dahil. May paputhaw, Kahit yung mag-iniro kayo dito, wala makakita, dahil. Kasi walang tao, dahil. Ayan, So, kahit musinggit ka pa, hindi ka marinig sa baba. Kahit so, yun baba,
Gumanon ka pa rin, hindi talaga marinig kasi ang layo man, oy. Tas, kung gano'n pa, katre nila na, just be more. Kaya wag naman sa'yo gumawa kayo ng kanyan, ano kayo, matakot kayo sa Diyos. Ay, gano'n. So, ang ganda na ng puno, kasi nga, marami na siyang dahon. So, hi everyone. So, yun na nga, day. So, ayan. So, ang ganda ng lugar. So yung hagdanan kanina dahil na inakyat namin dahil sobrang haba talaga dahil, pero I'm so very amazed kasi nga na-exercise din ako dahil uminat-inat din yung mga kaugatan ko sa sa paa ko kasi nga sa bahay lang ako sa amin, hindi naman ako lumalabas ng bahay, kaya minsan ang mga vlog ko nagbuwad lang ako ng humay, ganun, tapos minsan lang ako sa likod ng bahay, yun ang mga vlog ko dahil, pero ngayon nakapunta na tayo ng Caturao sa West Granted mga boyo, so litsi kayo. So sa lahat ng pupunta dito, maghulos dili kayo, so pumunta na kayo kasi ang ganda dito dahil. So ayan te, pag pumunta kayo dito, throw your garbage anywhere. Don't throw your garbage anywhere, I mean. So yun na nga dahil, ang ganda ng view dito. So sa lahat po na pupunta dito, oh my God, perfect po ang iniisip nyo. So yun na nga dahil. So magdala kayo ng mga friends nyo dito kasi ang ganda. Lalo na pag may guitar kayo, magkanta-kantahan kayo dito. May upuan naman, so share lang kayo ha. Kasi pinagawa pa yan nila. So mahiya naman tayo pag tayo pa makasira nito dahil. So yun na nga. Sobrang ganda ng view, perfect for pictorials and etc. Makikita nyo lahat ng dagat, oh. Makikita nyo yung Duahon, Payaw, Ocean Pearl, ano pa, Livagong, tsaka Lawis. Yung Lawis na sa harap na talaga yan, oh. Kuhiton ka lang sa Lawis dahil. So dyan ako sa Lawis noong una, last year, kumanta ako. So yun na nga dahil. Kasi may pista man doon, tsaka birthday. Tapos in-invite man ako ng kasama ko sa trabaho, kaya pumunta kami doon ng Lawis. Kaya sobrang na-miss din ako sa mga tao kasi mabait din naman sila, oo. So yun na nga dahil. So ngayon, isandito na ako. So memorable talaga yung hinarap ko dito ng Lawis. Kaya may nakaraan man ako doon. Kung laway ko din lumagpot na. Google, lamin na natin. Ano ako. So, yun na nga, hindi kami nagkadala ng tubig dahil Ginoo na ubos ng mga pawis ko man, oy. So, okay lang, kasi nauga lang din naman sa init. So, sinuyop lang din pabalik ng katawan ko, yung pawis ko dahil. Kaya hindi ako masyadong nauhaw. Kasi sinuyop lang din naman niya. So, yun na nga dahil, ang haba pa lang dinaanan namin. So, na-miss ako ulit kasi nga, ang ganda ng view at saka yung mga bahay, nakikita mo mga bahay. Ayun, na-miss din ako kasi sin na, ang atop. Kasi nung una, sin pa naman din. Pero hindi masyado. May kugon pa konti. Pero ngayon, sin na talaga lahat. Minsan nga, yung ibang bahay na daanan ko, puro sin na talaga. Wala ka na makikitang kahoy. Pati bongbong sin na din. Mas maganda daw kasi. Para meron silang pangkabir pag may gira mang dumating. Ang tanga, hindi naman baga yung sin na yun. Tag 100 kapin lang naman yun. Mapiko lang din naman yung kahit banyakan mo eh. Gigil mo ko. So may motor pala na parating dito. Hindi ko na napapakita kasi hindi naman kagandahan ang mga mukha niyo. So hindi naman kagandahan yung camera ko pala, yung ganun. So baka dito sila din aakyat. So I'm very amazing. So yun na nga day, dito lang ako paikot-ikot kasi wala masyadong lugar dito, pero ang ganda naman. Kung gusto niyo magpa-picture doon sa hagdanan, pwede naman kayong pumunta doon. So sa lahat ng pumunta dito, i-shout out niyo ako sa video niyo ha, kung mag-video kayo. At kung mag-picture man kayo, itag niyo din ako, Marjon Ansero, o Jan Angel man ang pangalan ko sa Facebook. At least man lang sa pangalan, gumanda tayo. Yung ganun na. So, yun. Pero sa personal, gumanda pa din naman ako. Subukan mo sabihin pangit, kukulong kita. So yun na nga day. So kasama ko si Regan ngayon, hindi niya siya makagalaw kasi nga sobrang na-miss niya sa lugar. Wala na siya ibang masabi kundi wow. Tsaka sabi niya ganda. Yung ganun. Parang bata ba, wala ibang masabi, no? Pero yun na nga, day. Ang ingay mo, ay Diyos ko Maria. So, ayan si Regan. So, ayan si Regan, i-question natin. So, kumusta man ang imuhang pagabot dire nga first time pa man kaha? Ay, kapoy kayo, oy. Ah. Kapoy kayo. Pero, okay siya. Oh, lamig view. A few moments later. So ayan mga bayot, update to this video. So nakarating na kami galing sa Ibabaw man. Ayan ang nagdaan, sobrang haba. Tapos yun yung driver ko si Regan. So ayan. So yun din nakaabot na midday dito sa baba. So ayan ang ganda ng view doon. Sulit yung pagpunta namin dun sa Ibabaw kanina. So it's very amazing! So ayan, nagpapaalam na ako mga bayot. So bye-bye na! Thank you so much. So kung hindi ka pa nakapag-subscribe, subscribe ka na best. At saka follow mo din yung aking page. Thank you! Bye-bye!